Kilala kay Preconsel nung nandang niya po tukiking kumpanya. Babalitan kaya na kating napanyaw siya ka no. Ngayon ating pindi na tanapuntong magpa-opera ako. Tapos alang-ala, lalo na ngayon sa lukoy na lang obra may COVID. Magpa-opera ako ngayon Kaya kalumapit kang kinit muna na anak mo makanya ka na ako. Sabi ko, marinig ko ako. Yan na okay, ito magana ka yan. Mexican kulog, andyan medyo ating samot din Ngayon, gawa ko niyang ikit ke, naipitan kayo ng personal. Sabi ko, ang shalay ko, nanita na po makanya. Sabi ko, magpa-opera ako sana. Libre naman po yung opera ako. Ala ko mo financial talaga. Ang tsukay hospital, ala ko panulo, makayan, ni kahit ako umalda, pates meaning ka, test meaning diet, sige, ang makanyan, yakong bala. Hindi, bilabas dito ang planan ko, ulingi pa kung may opera hindi kung malat na talaga may opera, hindi kaya sabi ko na kung talaga. Yung kaya, antiman kung ikit na ako, pawag pa na, malakad. Antiman po, ito, sabi na kung asawap ka na ako, at saka anak mong katulad. Kanya, kapit po ng pasalamat ko, Kenneth nung nagtapin, ay, Consiel Kenneth nung na adi na ako rin allowance ni para ating kagagamit yung kaya, sangako, at saka, nag-joke siya, at saka kaya makirungot siya ko rin na. At saka ito makijoin niya kayong kantahan, makanya. Gintang niya kalbat talagang itang presensya na ng lupa na karintao mo talaga na okay yung tao pansinan kasi itira ka rin ng tao naman po itang balo mo naman niya lawan ang gawan po mag-personal ko baya po maakilala niya kani kaya po akilala yung taon burin ko yung buto yaw tapoy para anak hindi siyempre tapo para isip tapo para bulit pero yung para talaga ang dewan orang lalo na yung anak sa loob ng magaran pamasay lang mayulang kay siguro pero ay mukha ko dati kaya ko na tapos lang over kaya ko pa yung sandata over sa abot ng ikalapit ang pamakyali na mas sinong tumiras inaaman ng tali ibuburi ang tao kaya kailangan niyang nailambat ko ang ibis 13 years pa kasi kaping pamakyali yung baranggan ng mayor siya po ng dahil din yung tumulong si TV ko kayo kayong hindi kayo po natin kayo yung obra nung malaman po nihabek yung po ang purpose yan si Papa igoto nyo Yan si Papa